Welcome back to my channel. It's me again, Marilyn. For this video, isi-share ko po sa inyo kung ano nga ba yung kahalagahan ng keywords at paano nga ba maging researchable yung ating videos sa mga viewers. So kasi guys, alam niyo kung bakit ko naisipan gawa ng video itong about keywords kasi nung naggawa ako ng channel ko and then syempre may pangalan and then sabi ko sa mga friends ko paki-research daw kung lumalabas ba yung pangalan ko sa pag nag-research ba kung lumalabas din. Hindi siya lumalabas guys, so naghanap ako ng paraan and nag-research talaga ako guys kung paano nga ba maging researchable yung aking pangalan sa mga viewers. Kasi guys, alam nyo, napakahalaga na pag-type, dapat pag nag-type yung viewers nang hinahanap nila, nagre-research sila, dapat yung video natin isa doon sa mai-recommend ni YouTube. Pero ang nangyari kasi guys sa akin, hindi talaga siya lumabas. So hindi rin ako tumigil mag-research para syempre maging suggested din yung videos ko sa iba pang sa mga katulad kong mga beginners din dito sa YouTube. So napakahalaga nito guys, kaya dapat nyong patapusin yung video na to para malaman nyo kung paano nga ba maging researchable yung inyong mga videos. Pero bago yun guys, bago tayo mag-start, nais ko po kayong imbitahan na mag-subscribe sa channel ko at don't forget to press the bell button para updated po kayo sa lahat ng videos na gagawin ko soon. So tara, simulan na natin to. So yun na nga guys, punta tayo ng Google. Ayan, login tayo. www.youtube.com. Ayan. And then, kapag nandyan na tayo, ayan, punta kayo sa YouTube channel. Yung icon doon sa taas, kung makikita nyo yung icon sa taas, pindutin nyo yan, then your channel, and then YouTube channel. Ayan, pasensya na kayo guys, medyo mahina yung aking net ngayon kasi data lang yung gamit ko. Ayan, and then kung makita ninyo yung icon dito sa left side ng YouTube, ayan. So, yan, dapat lahat ng mga videos ninyo, dapat meron keywords. So, mapansin ninyo, sa akin, meron talagang pangalan ng channel ko na nakalagay. Yan. Sa description, especially sa description, dapat lagyan din ninyo yan ng inyong YouTube channel. Para kapag nag-research sa YouTube, ay makikita agad, masasuggest yung inyong mga videos. So, kung magpunta tayo sa settings, ayan, then your channel, ayan. So, makikita ninyo keywords. So, yan. Kung mapapansin ninyo, marami akong nilagay dyan kasi nga, para ano na rin yan, tulong na rin yan na pag nag-research yung viewers, agad-agad makikita nila yung aking video. So, kung mapapansin ninyo, meron pangalan ng aking channel dyan. So, yun lang. So, yun, dapat lagi nyong i-check yan para maging researchable yung inyong mga videos. So, punta tayo sa tags. Ayan, scroll lang ninyo pababa. Hanapin ninyo yung tags. Ayan. Kung mapapansin ninyo, meron din akong pangalan dyan. Meron ding pangalan ng channel ko. Simply Lynn Vlog. So, ayan. So, napaka-importante niyan guys na dapat meron lagi yung pangalan ng channel ninyo sa tags and keywords. And of course, sa description ninyo. So, yun lang naman. Para maging suggestion, just suggested ni YouTube ang inyong mga YouTube channel. So, yun lang guys. So, sana nasundan ninyo yung aking tutorial for today. So, don't forget to subscribe to my channel. Bye!